Magandang araw po mga idol. So ngayon ay mag-update tayo sa ating uh, bagong punla mga idol. So medyo matagal-tagal na in ko yung unang video na na patungkol po sa pagpunla natin ay ngayon po ay update ko kayo kung para sa ganoon ay malaman nyo makikita nyo kung anong nangyari sa ating uh, pinula noon. kasi uh, nagkakaroon ng problema ang atin pong mga idol kaya medyo nadidili yung pagtubo niya so ipapakita ko sa inyo kung anong itsura sa ating pinula na sili at saka um, ang palaya okay let's go so dito na tayo mga idol sa ating punlaan na ginawa namin ni brother yun know? o So, ang ulan nating pinunla, 'yung mga idol oh. So makikita naman natin na <laughs> kasi 'yung dinamit namin na ano, na anong tawag nito, ah uh, lupa, eh hindi po angkop sa kaniyang ano. Hindi po angkop para Teka. Hindi mo na natin to. Hindi po angkop sa pangkunla kaya yung ano namin medyo nagka bulyaso you know? so napakatagal taga bago tumubo mga idol kaya yan ay medyo dili yung ano tubo ng ating pinunda na sili yung iba naka medyo malaki na pero yung iba bago pa nag ano bago pa nagtubo ayun know? oh tulad yung mga idolo yung mga maliliit pang iba at, at, saka yung mga may mga puwang talaga na hindi na karoon ng ano iwan ko kung ano nangyari dito kasi hindi si tumubo eh kasi yung ginamit namin na lupa ay hindi po kami nag ano naghanap at hindi po kami nag naka prepare ng magandang lupa ay masyado kaming ano uh, kumpiyansa sa aming ginagawa kaya ganito pong nangyari mga idol. Yun o makikita natin, So ang iba bago pang tubo. So medyo matagal na 'to. Nakakalimutan ko lang kung kailan na araw 'yun. Basta ang una kong video na pinong post doon sa ano na nakaraang ano ay sa buwan na Mayo, 'no? Na nagpupunla ako, 'yun, 'no? Pinunla namin noon at ito na yon saka yung ano namin yung ito yung ano namin sa 300 piraso yan na pinunla namin na ang palaya yan na lang natitira kasi minalas din kami kasi kinaain sa mayroong ano mayroong daga ata nag ano sa kasi ano ipnotol yung mga ano at Uh, binunot yung mga puno ng bagong tubo at iba ang iba hindi din tumubo, tumubo sa sobrang um, sa sobrang um, basa ng lupa at siguro hindi talaga angkop ang tanim dito iba kasing din, ginamit namin mga idol kasi dati oh ito makikita natin mga idol oh. Yan, oh. hindi tumubo nagtaka nga ako nito oh, na kung siya talaga na diretso yung pagkabulok dahil po sa ano sa lupa na parang ano siya parang hindi yun hindi tatagos ang tubig kumbaga kung mababasa siya sa taas ay talagang na ano siya sa siya tapos sa ilalim hindi sa hindi tatagos yung ang tubig kaya ganyan yung nangyari at saka kinain ng mga mayroong isekto na ito yung mga ano parang kinain yung mga ano niya yung yung bagong tubo ng sedge ng playa kaya yun lang po ang natira sa ating 300 piraso na pinunla so ang natira nasa 100 piraso lang so, nagdagdag kami ng dalawang ano doon bago pa na ano bago pa na punla So hanggang sa kabila yung ano namin, medyo marami itong mga idol yung sili namin. Ito lang nandito. E mamaya papakita ko sa inyo kung anong itsura doon. Eh tulad din nito, parang hindi masyadong ano, uh, mataba. At uh, ito yung unang tubo. Ito lang yung maganda, uh, medyo maganda mga idol oh. Diyan. Medyo maganda. yan So sa punla na ito ay adala uh, malaking ano malaking ano talaga sa akin lesson. Kasi yung nagpunla kami, hindi kami na hindi namin sinisigur yung ginagawa namin. Kasi ang ginaga ginamit namin dito na lupa mga idol ay yung ano lang yung yung dumi ng kambing at saka dumi ng baboy na bulok yun ay yun pala ang dumi ng baboy hindi pala tatagos ang tubig dun halimbawa kapag ay nababasa ng ulan dito sa taas sa ilalim tuyo pala kaya pag nababasa dito tapos masasarayan tapos sa ilalim hindi tatagos it means uh, ang init hindi natatagos nandun na sa ilalim so may tendency na ang ang seeds na nilagay natin sa loob ng lupa na hindi maabot ang tubig may tendency na hindi matubo pangalawa, yung seeds na nilagay natin maiinit yon pag naiinit yun uh, mabubulok lang siya diretso hindi siya tutubo so malaking ano lesson sa amin na uh, sa aming pag uh, pupunla na gamit ng ganyan mga, uh, mga lupa So hindi pala uh, probado, no? So lesson to learn mga idol. So sa kabila ipapakita ko mamaya or dito naman ganito pa rin ang ano namin kasi yung pinula namin mga idol ay nasa ah uh, mahigit 2,000 yung sili pero I think uh, nasa hindi na to umabot ng ano 3,000. So na sa uh, hindi pa dumating ng ang yung bagong order namin kasi mag-order ka nag-order kami na ulit kasi dadagdag namin ipahabol lang namin dito sa aming ginagawa habang uh, lumalaki ito itatanim namin to tapos yung ano yung isusunod naman yun pag mat, mabubuhay din ipupunla namin pagdating na yun kasi medyo matagal pa matagal kasi deliver sa online aya ito yung ano namin mga idol so hindi maganda first time ko nagpunla ganito ang nangyari kasi ang uh, ma-advice ko sa inyo mga idol ay pag nagpunla tayo uh, make sure na uh, maganda yung lupa na pupunlaan natin at uh, para po makakuha tayo ng quality na pagtubo ng ating tanim so kung hindi tayo mag prepare ng magandang lupa sa para sa pagpunla sigurado papalpak tayo ay talagang uh, sayang lang yung ginagawa natin katulad nito mga idol so makikita nyo may may mga puno ng sedge na kulay dilaw yung dahon niya. epekto yun sa hindi magandang lupa kasi etong lupa to nilagyan namin yung berme pero uh, kaunti lang yung berme. Mas marami dito ay yung uh, dumi ng kambing at saka dumi ng baboy. Kaya ganyan po yung nangyari sa ating punla. No? Dili yung tubo at saka marami pa ang hindi natutubo na mamatay kumbaga. So nakikita natin na ito yung ampalaya na nabubulok diretso mga idol. yano no? Nabubulok diretso. Niyan, no? pigayin natin no. yan So ganyan po ang nangyari sa kanya kasi itong lupa na to hindi nga babasta tumago sa ilalim yung uh, tubig saka dito ay mayroon akong pinula dito na ano ito ay kapayas so tumubo na siya konti lang to at uh, dyan iba na yun dyan ito pa yung kasama nyo mga idol oh. you know? so konti lang talagang tu ang tubo niya parang bago lang siya na pero matagal na to Natagal na to ay nasa mahigit dalawang linggo ata. Kung hindi ako magkakamali. At nagpahabol kami mga idol. Ito yung pahabol namin. So bago ko inesprehan ngayon ay nasa pangatlong araw na ngayon mga idol. Pangatlong araw. Pangatlong araw, ah, tama. Pangatlong araw, dalawang trail lang nagnag -nag ko. Hindi nga umabot ng 200 ito eh. Kasi yung order namin ay nasa Uh, isang can na naglalaman ng 500 sets tapos ang 300 yun na ang una tapos pangalawa to 200 hindi na nga umabot ng 200 eh kasi nandoon na pala ang araw ano, yung ano niya so ito na lang natira sa sets na in order namin uh, sana ay magtagumpay ito kaya ito medyo Medyo magandang lupa nito kasi itong lupa na to ay may kasama tong uh, lupa talaga na yung na uh, nasunog at saka may vermi at saka may uh, anong tawag nito yung coconut dash hinalo ko dito. Kasi makikita naman natin mga idol kapag inisprehan natin ay talagang maaabsorb ang tubig. Pag mabasa siya pagka mamaya matuyo siya. It means uh, ibig sabihin ay talagang tumatagos yung tubig kasi yun ay iba yun eh hindi tatagos yun parang sasara yung lupa kapag ina ng tubig pero ito uh, maganda ito uh, yun na po ang ating ano update sa ating mga punla mga idol so uh, abangan uli ang ating pagtatanim nito uh, kung gaano kalawak ang matataniman natin so magsusunod naman tayo uh, sundan natin to ng ano na pagkatapos nito after a month ata para makaproduce tayo medyo marami na gulay mga idol yun na po mga idol ay malaking challenge po sa atin yung mga pangyayari so takpan ko muna mga idol ganito kasi ang gawin kapag hindi pa siya tumubo kailangan takpan siya para ang purpose po nito ay uh, para medyo uminit siya yan at saka hindi po magalaw ng mga hayop habang tumubo siya uh, bukas ata tatanggalin na natin yan yung takip na sako yan So dito sa kabila ay ipapakita ko sa inyo yung kasamang pula natin na sili mga idol para kung sa ganun makita nyo talaga na uh, para prove na marami yung natin kaya lang hindi tumubo ng mayos ayun po mga idol oh, yung maliit lang punlaan. ito kasing pinaka luma namin punlaan. maliit lang yun sa loob ang pinunla namin yun po mga idol and ito lang kasi ang napakasimple oh. Tingnan nyo mga idol dito ay talagang maliliit pa yo oh, dito sa kabila makikita nyo daming hindi tumubo yan yan so lesson to learn mga idol mga farmers na katulad ko So para ito po ma, makapagbigay ng aral sa inyo na hindi maganda na yung ano natin yung nagpaplano tayo na magpunla tayo tapos yung mga lupa na ating gagamitin hindi po na uh, angkop sa ating ipupunla Yan, kung kayo ay magpupunla kailangan preparation sa punlaan natin at mayroon tayong uh, di kalidad na lupa. no una yung uh, mayroon tayong birme at saka mas maganda ang pagpunla kapag may uh, coconut dash. At saka yung uh, sunog na lupa maganda din yun. Ihahalo lang natin kasi hindi po yun, mabilis lang po yun tumagos ang tubig doon. Ayun po mga idol, yun na po ang aking masasabi sa tungkol sa video na ito. God bless po sa inyong lahat. Uh, huwag kalimutan kung maaari i-share ang ating video. At uh, um, abangan muli ang ating pagbabalik sa pag-update sa ating mga pananim. God bless po.